Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Di Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Dalawang politiko sa Northern Luzon hinihinalang sangkot sa iligal na pabrika ng sigarilyo sa Pampanga ayon sa DILG. City of San Fernando, Pampanga Mayor Kaluwag, positibo sa kalalabasan ng vote recount. Rehabilitasyon ng 21 bahay sa San Bartolome sa Tatawas, Pampanga, nagsimula na. Nasa 350,000 kabalen kwalipikado sa 20 pisong bigas program. Pampanga, mahalagang distribution hub ayon sa DA. Bagong dating show ng RBC Media Group na panapanahon mapapanood na sa February 8. Ibinunyag ng DILG na may 2 politiko sa Northern Luzon na sangkot umano sa paggawa ng iligal na sigarilyo sa Pampanga. Ilang Pilipino rin ang nailigtas sa naturang pasilidad na biktima umano ng human trafficking. 2 politiko umano mula sa Northern Luzon ang hinihinalang mastermind at financier ng iligal na pagawaan ng sigarilyo na ni-raid sa Barangay Panipuan, Mexico, Pampanga. Ito mismo ang sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa press conference ng ahensya nitong Huwebes, February 5. Patuloy pa raw ang investigasyon, kaya hindi muna ibinunyag ang pagkakakilala ng mga sangkot. We suspect the 2 Northern Luzon politicians behind it. We are still investigating. Hindi ko mabibigay yung pangalan nila, but we suspect that there are politicians behind this. Nagbigay ng permit. Sila ang mastermind, sila ang financier. Sa operasyong isinagawa nitong January 28, nakumpiska ng mga otoridad ang 3 makinang panggawa ng sigarilyo at 2 makinang pang-packaging na kaya aniyang makagawa ng tinatayang 150 million pesos na halaga ng sigarilyo sa loob lamang ng isang araw. Dagdag pa ng opisyal, umaabot sa 30 billion pesos ang nalulugi sa kaban ng bayan dahil sa mga iligal na sigarilyo. Kasama po ron 3 cigarette making machines, 2 cigarette packing machines, ay nga lahat ng paraphernalia at yung brand name na 2 names. Take po ang tax stamp sila at lahat. Nasagip din ng hindi bababa sa 60 Pilipinong manggagawa na pinaniniwala ang biktima ng human trafficking. Ayon kay Remulla, bukod sa hindi makataong kondisyon ng kanilang tinutuluyan, hindi rin naman sila tumatanggap ng tamang sahod. Top 15-30 ang bayad sila pero hindi po sila sinunod ng huling pagtrabaho dito. Kaya we consider that involuntary servitude ang ginagawa nila. Parang barong-baro na kahoy lang tsaka yero ang doon. Tinukoy din ng opisyal ang Samyang Global Corporation bilang lesser ng lupang kinatatayuan ng pabrika. Ang kumpanyang ito ay mayroon umanong 5 incorporator, 3 Pinoy at 2 Koreano. Kaugnay niyan, ibinahagi ni Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II na nasa pila na nila ang isa sa mga Pilipinong incorporator at susunod na rin aniya ang iba pa. Ang incorporator ng kumpanya to ay Samyang Global Corporation, formerly Sangil Philips Steel Philippines. Ang incorporators niya ay si Stephanie Sampana, Sydney Juan Sampana, Brian Manzano, lahat Filipino. Moon Sang Kim and Soo Young Kim, both Korean nationals. Sila po ang incorporators at nag-lease ng property na to. Nagbabala naman si Remulla, nakakasuhan hindi lang ang mga nasa likod ng iligal na operasyon, kundi pati ang mga mahuhuling nagbebenta ng iligal na sigarilyo. Kaya nakikiusap kami sa lahat na maliliit na tindahan, kung kayo po ay mahulihan ng iligal na sigarilyo, pati pa kayo ay makakasuhan ng non-bailable offense. Matatanda ang sinalakay ang nasabing warehouse matapos madiskubre na isang buwan na umano silang nag-ooperate. Humigit kumulang 4.5 billion pesos na halaga ng iligal na sigarilyo ang nagawa na karamihan ay nasa merkado na. 6 na Chinese national lang naaresto, habang patuloy namang inihahanda ang mga kasong illegal manufacturing of cigarettes at posibleng paglabag sa Anti-Human Trafficking Act at Anti-Agriculture Economic Sabotage Act. Kasama si Angel Francisco, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pinahintulutan ng COMELEC na magpatuloy ang proseso ng election protest laban sa alkalde ng City of San Fernando na si Vilma Kaluwag matapos ideklarang sapat sa porma at tinalaman ang petisyong inihain ng natalong mayoral candidate
na si Mylene Pineda-Cayabyab. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Hindi nasaklaw ng motion to dismiss ang recount sa election protest laban kay City of San Fernando Mayor Vilma Balie Caluwag matapos na deklarang sapat sa forma at nilalaman ng petisyon ayon kay COMELEC 3 Assistant Regional Election Director Atty. Elmo Duque. Paliwanag ni Duque, may inilabas ng kautusan ng COMELEC na nagpapahintulot na magpatuloy ang proseso ng kaso, kabilang ang pagsasagawa ng preliminary conference. Sa naturang conference, pag-uusapan na magkabilang panig ang daloy ng pagdinig, mga testigo, mga dokumentong gagamitin, at ang pagbuo ng mga revision o recount committee. Ang election protest ay may kaugnayan sa mga aligasyon ng irregularidad ni Mylene Pineda-Cayabyab na talong mayoral candidate noong 2025 election tulad ng umano'y pre-shaded ballots at issues sa automated counting machines. Samantala, sa isang panayam kay Caluwag ngayong Lunes, February 2, iginiit niya na positibo siya sa kalalabasan ng vote recount. Giit ng alkalde, hindi umano siya nandaya. Ayon pa kay Caluwag, handa niyang harapin ang proseso at tanggapin ang anumang magiging resulta ng recount. For purposes of the petition itself, lusot na siya kasi meron ng tinatawag natin na decision dito, I order dito, finding the matter, the petition, sufficient in form and substance. So magkakaroon na tayo ng tinatawag natin na preliminary conference. So the parties will be having like what we call the pre-trial stage sa mga regular courts natin. Ang tawag natin dito, preliminary conference. So pag-uusapan na yung flow ng trial. Ano yung mga witnesses, ilan yung anong gist ng kanilang testimony, ano yung mga dokumento na mamarkahan, and on. So this will now be dealing with the trial at sino yung mga ma-appoint na mga revision committee or recount committees. Mga ganun. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa kaugnay na balita na nindigan sa City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na hindi siya nandaya sa nakarang 2025 elections. Kasunod ito na naging desisyon ng COMELEC na magsagawa ng manual recount sa nangyaring halalan sa syudad. Nagbabalik si Raymond Tasoy para sa detalye. Hindi tayo nandaya, I swear to God. Ito ang naging tugon ni Mayor Vilma Caluwag nang tanongin siya ukol sa naging desisyon ng COMELEC First Division hinggil sa election protest na inihain ni Mylene Pineda-Cayabyab na talong mayoral candidate noong 2025 elections. May kaugnayan ng naturang protesta sa umano'y irregularidad sa nagdaang eleksyon sa syudad tulad ng pre-shaded ballots at issues sa automated counting machines o ACMs. Dahil dito, inaprubahan ng komisyon ng recount ng mga balota sa 239 clustered precincts. Magsisimula ang manual recount ngayong Lunes, February 2. Sa kabila ng issue, iginiit ni Caluwag na nananatili ang kanyang focus sa serbisyo publiko at sa pagpapatuloy ng mga programang inulunsad ng lokal na pamahalaan para sa kapakanan ng mga Fernandino. Kabilang umano sa mga prioridad, ang mga proyektong magbibigay ng pangmatagalang benepisyo sa lungsod, gaya ng planong pagtatayo ng ospital para sa mga residente. Ayon pa sa alkalde, handa niyang harapin ang proseso at tanggapin ang anumang magiging resulta ng recount, anuman ang kalabasan nito. Aniya, batid niyang may mga makapangyarihang personalidad sa kabilang panig, ngunit nananatili siyang panatag at ipinauubaya ang lahat sa gabay ng Diyos. Naaprobahan po yung recount. Ano ba ang masasabi natin dito? Nire-respeto po natin yon. Nire-respeto natin. Antayin na lang po natin kung ano yung maging resulta. Ngayon na wala akong counter-protest, no? Wala. Kasi naman ako, confident ako na hindi tayo nandaya. I swear to God, no? Hindi tayo nandaya. Kaya antayin na lang natin yung kalalabasan ng recount. What is your message po sa mga Fernandino na nakaabang, Basta patuloy po tayong kakupin kay Kapampangan. May papangadi. Basta't ako po, mag-obra ko mo. Gana-gana po gawan po para po king kanawan daring sablang balang Fernandinos. At o yan, dakal
tamo po i-launch ngayong February. Continue mo po yung pamagobra. Kasi syempre ako, focus ko ketang aumpisan tamo kini, focus ko karetang proyekto at programa tamo kini, kasi retang projects and programs tamo king San Fernando, makapaldan la ka rin sa Blang Fernandinos. Kasi yan na yung ultimate dream tamo. Ultimate dream tamo yung magkaroon tamo sariling hospital keti Ciudad San Fernando na para ka rin Fernandino. Ay, atin tamo naman, syempre. Atin tamo, syempre. Mayor, anyang baloy yung balita? What was your initial reaction? Okay mo. Kasi syempre, baluta naman nung nino rin kalaban tamo yan eh. Influential powerful Ngayon ako man may surprise. Anya makanta mo. Mayor, whatever the outcome, you will respect the decision of the government. Of course. Kasi ako man wala ko kasi nano man malalyari, nano man yung maging resulta, kari na ako lilid ning mayupaya. So, I will accept it, whatever it is. Sa mga naghahanap ng pag-ibig o kadate sa araw ng mga puso, nagawala ang mga otoridad sa mga manloloko na gumagamit ng Artificial Intelligence o AI sa kanilang modus. Sa mga single ulila sa pag-ibig, naghahanap ng love at kadate ngayong papalapit ang Valentine's Day, huwag kaagad maniniwala sa mga too good to be true na binibigay na atensyon ng inyong natitipuhan, lalo na kung ito ay online. Nagwawala ang mga eksperto sa civil at government data security laban sa mga scammer na sinasamantala ang mga individual na naghahanap ng romantic relationship sa pamamagitan ng artificial intelligence o AI-powered love scams. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Scam Watch PH co-founder na si Josel de Guzman na karaniwang tinatarget ng ganitong uri ng scam ang mga taong kabilang sa 5 particular na profile. Nakatuon umano mga scam na ito sa mga nasa wastong edad na naghahanap ng partner na foreigner, mga profesional na may matatag na kita, kababaihang nakakaramdam ng pressure na mag-asawa, kalalakihang nahihirapan sa pagtanggap ng pagkasawi, at mga solo parent na naghahanap ng kasama sa buhay. Malinaw raw na sinasamantala ng mga scammer ang emosyonal na kahinaan ng mga taong ito at hindi ng kanilang kakulangan sa kaalaman. Ang naturang aktibidad na may temang Unmatched PH 2026, umiwas sa III Feb-ibig, ay nagsilbing paglulunsad ng pinakabagong pambansang kampanya laban sa love scams ang Scam Watch PH, katuwang ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Nagwawala naman si CICC Acting Executive Director Aboy Paraiso na lalong naging organisado at sopistikado ang mga love scam dahil sa paggamit ng AI. Ginagamit raw ng mga scammer ang teknolohiya upang manipulahin ang emosyon ng mga biktima bago tuluyang samantalahin at humingi ng pera ang manloloko. Binibigyan raw ng pagkakataon ng AI ang mga scammer na makontrol ang emosyon ng kanilang biktima gamit ng fake identity, automated na usapan at mga sinadyang interaksyon, kaya mas nagiging kapaypaniwala at mas mapanganib ang mga love scam, ani Paraiso. Ayon sa Scam Watch PH, may 6 na karaniwang uri ng love scammer na aktibo sa bansa. Isa sa pinakalaganap ang tinatawag na sad boy, sad girl, kung saan ibinabahagi ang malulungkot na personal na kwento upang makuha ang simpatsya ng biktima bago unti-unting humingi ng pera. Ang seducer naman ay gumagamit ng kaakit-akit ng mga kalarawan, inilihis ang usapan patungo sa sexual na paksa, nagbabahagi ng labis sa personal na detalye, at humihingi ng hubad na larawan na maaari umanong gamitin pang-blackmail kalaunan. Samantala, ang investor ay karaniwang nagpapakilalang kaakit-akit na dayuhan na may marangyang pamumuhay at scripted ang mga sagot. Sa takdang panahon, hinihikayat nito ang biktima na mag-invest sa peking forex o cryptocurrency schemes. Isa rin sa profile ng mga scammer ang tinaguriang serviceman na nagpapanggap bilang dayuhang opisyal ng militar na nakadestino sa Asia o Middle East, kadalasang tinatarget ang mas matatandang kababaihan at humihingi ng tulong pinansyal.
Ang escort ay nagpapakilala bilang labis sa kaakit-akit at sanay sa sexual na usapan, nagpapadala ng malalaswang larawan at humihingi ng pera bago ang anumang personal na pagkikita. Habang ang slow burn ay unti-unting bumubuo ng tiwala sa pamamagitan ng tila inosenteng usapan at personal na kwento. Iniiwasan ang personal na pagkikita at kalaunan ay minamanipula ang biktima upang magpadala ng pera. Unang inalunsad ng Unmatched PH na kampanya ng Scam Watch PH at CICC noong 2024 at mula noon ay naging taunang kampanya laban sa mga love scam. Nitong 2025, umabot sa 123 ang mga nabiktima ng love scam kung saan Telegram at WhatsApp ang karaniwang gamit ng mga manloloko. Pinakamaraming nabiktima ay mula sa NCR, Region 4A at sa overseas, na umabot sa mahigit 20 milyong piso ang nabawing pera mula sa mga scammer matapos sa may ulat sa mga otoridad ang naturang krimen. Hinihikayat ang publiko na iulat ang mga kahinahinalang gawain o anumang insidente ng cybercrime sa National Anti-Scam Hotline 1326. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nasunugang komunidad ng Santa Tomas unti-unti nang bumabangon at ordinansa para sa paglilinis ng pinagkainan aprobado sa Bacolor. Narito ang mga ulat sa CLTV 36 News Vertical Reports. Mag-iisang buwan na matapos ang sunog na umabos sa 21 kabahayan dito sa Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga. Ngayong araw binalikan natin ang site at makikitang ongoing pa rin ang construction ng rebuilding project ng lokal na pamahalaan ng bayan. Sa unang tingin pa lamang ay kapansin-pansin na ang malaking pagbabago sa itsura ng lugar. Ang dating bahagi na palaging lubog sa tubig, ngayon ay tuluyan ng napatag matapos tambakan ng lupa. Sa magkabilang panig ng lugar, makikita na rin ang mga nakatayo ng poste habang unti-unti na rin sinisimulan ang paglalagay ng mga concrete materials bilang paghahanda sa mas matibay na estruktura ng mga itatayong bahay. Samantala, nagsagawa ng site inspection ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas ngayong February 4 upang personal na makita at masuri ang kasalukuyang progreso ng rebuilding project. Gayon din upang matiyak na maayos at tuloy-tuloy ang pagpapatupad nito para sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Dahil naman ito ay pinag-aralan natin ng mabuti kasama ang ating municipal engineer, ang ating architect, administrator at ako personally. Halos araw-araw bumibisita tayo dito dahil talagang kailangan natin tapusin ito on time. No? Tapusin natin ito on time para magamit na ng ating mga kababayang naging biktima ng sunog. 22 houses ang itatayo sa nasabing lupain, 17 rito ay may sukat na 28 square meters at 5 ay 30 square meters. Mayroon na itong sariling CR, mini kitchen at may nakalaan na ring double deck. Ito ngayon tatawagan natin ito na Progreso Community Housing Phase 1. Phase 1. Meron siyang Phase 1 kasi nangangarap po ako na darating ang panahon sa tulong ng ating national government na hindi na kailangan masunugan ang isang komunidad, na tayuan na natin sila ng pamamahay. Target matapos ang konstruksyon ng mga kabahayan sa una hanggang ikalawang linggo ng March. Kasama si Isel Fernando, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Pumalo sa 2% ang naitalang inflation ngayong Enero. Ang itinuturong dahilan ang singil sa kuryente, pabahay at presyo ng krudo. Maglinis muna bago umalis. Yan ang sentro ng panukalang isinusulong ni Bacolor Vice Mayor Ron Dungca sa mga pampublikong lugar at negosyo sa Balen, Bacolod. Layunin ng CLEGO o Clean As You Go Ordinance na magkaroon ng disiplina ang mga Bacoloreño sa wastong pagtatapon at paglilinis ng sariling kalat. Number one na layunin natin is magkaroon tayo ng kultura ng kalinisan, magkaroon ng disiplina
ang bawat Bacoloreños, magkaroon ng clean as you go practice, no, ang bawat isa, magsimula sa pagkabata nila hanggang sa pagtanda. Ayon kay Dungka, saklaw ng naturang ordinansa ang lahat ng sektor mula sa maliliit hanggang sa malalaking negosyo, pati na rin ang mga lugar na madalas puntahan ng publiko. Kasama ang lahat ng mga business establishments no, sa bayan ng Bacolor, ang mga public places tulad ng mga parks, no. Katulad ngayon, meron na tayo ng tourism park. So kasama included na 'yan, yung mga churches, siyempre ang mga schools, mga different institution po, at mga coffee shops, cafeterias, karinderya, ang mga fast food chains, lalo na ngayon dahil very progressive ang ating bayan. Nilinaw naman ng Vice Alcalde na bago tuluyang maipasa o maipatupad ang Clego, magkakaroon muna ng malinaw na guidelines at information drive kasama ang iba't ibang lokal na tanggapan. Bagamat may nakapaloob na parusa sa mga lalabag, iginiit ni Dungka na hindi ito pangunahing focus ng ordinansa. Yung penalties natin, syempre meron tayong mga penalties from first offense, second offense to third offense. No? Kasali dyan, syempre ang mga business owners ng mga establishments, and of course yung mga mismong tao na hindi magko-comply po dun sa legal practice. Pero gusto po natin kasi na i-konsulta, no, sa mga publiko kung paano ba mas magiging epektibo ang pagpe-penalize. Siyempre, as much as possible po, ayaw po natin mag-penalize or ayaw natin na parang pulis tayo na all the time nanguhuli tayo. Ang gusto lang talaga natin is magkaroon tayo ng kultura ng disiplina sa kalinisan. Sa ngayon, plano ng LGU na ipaliwanag at ihanda ang ordinansa sa publiko para maging malinaw umano ang responsibilidad ng bawat isa sa pagpapanatili ng kalikasan. Hindi tayo nagmamadali, no? So gusto natin dumaan siya sa tamang proseso, sa tamang public consultations. Siyempre, this is a shared responsibility, ano? Gusto natin involve ang lahat at ma-disseminate natin ng tama yung information tungkol sa ordinansa. Nang sa ganun, maging epektibo kung magiging kung dadaan sa tamang public consultation, naniniwala po tayo na mas magiging epektibo siya. Sa huli nanawagan si Dungka ng suporta mula sa mga mamamayan at iginiit na ang mga simpleng hakbang ay malaking epekto sa kinabukasan ng bayan. Sana po pagtulungan po natin yung ordinansa. Napakasimpleng ordinance lang po ito. Yun nga lang, kailangan talaga dumaan sa tamang proseso and tamang dissemination of information para nang sa ganon, malaman po ng publiko na meron po tayong inaayos na ordinansa na talagang makikinabang po ang bayan ng Bacolor and at the same time, paghahanda po para sa kinabukasan po ng bayan. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Approve ni PBBM ang 5 taong validity ng rehistro ng mga bagong sakyan ng motorsiklo na magandang balita dahil makakatipid ang mga bibili. Sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala ng Department of Transportation o DOTR na palawigin sa hanggang 5 taon ng validity ng rehistro ng mga brand new na sasakyan ng motorsiklo mula sa kasalukuyang 3 taon. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, pinabura ng Pangulong panukala dahil inaasahang magiging mas simple, mabilis at hassle-free ang proseso ng rehistro para sa mga may-ari ng sasakyan kapag naisakatuparan ang 5 taong validity. Layunin din itong mabawasan ang siksikan at mahabang pila sa mga tanggapan ng Land Transportation Office o LTO. Dagdag pa ng kalihim, nararapat lamang na palawigin ang validity ng rehistro dahil marami na rin car dealers ang nagbibigay ng mas mahabang warranty sa mga bagong sasakyan na indikasyon na mas maayos at mas matibay ang kalidad ng mga ito. Makatutulong din umano ang bagong polisiya upang matugunan ang problema ng ilang motorista na hindi na agad nagre-renew ng rehistro matapos ang 3 taon na naging sanhi ng pagdami ng mga sasakyang may expired registration sa mga kalsada. Nilinaw naman ni Lopez na tanging mga brand new na sasakyan ng motorsiklo lamang ang sakop ng 5 taong validity ng rehistro. Matapos ang 5 taon, taunan na muli ang renewal ng rehistro alinsunod sa umiiral na patakaran.
Kasabay nito, isa sa ilalim pa rin ang mga sasakyan sa roadworthiness check sa ika-4 na taon upang matiyak na ligtas, maayos at roadworthy ang mga sasakyang bumibiyahe sa kalsada alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Paliwanag ni Lopez, habang tumatagal at tumatanda ang isang sasakyan, nagkakaroon ito ng wear and tear, kaya mas mahalaga ang masusing inspeksyon at pagsusuri ng LTO upang masigurong hindi ito magiging panganib sa mga motorista at sa publiko. Umapila rin ang kalihim sa mga car dealer at sa Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI na gawing libre ang 5 taong rehistro ng mga brand new na sasakyan upang higit pang makatipid ng mga mamimili. Inaasahang maglalabas ang DOTR at LTO ng kaukulang Department Order at Memorandum Circular kaugnay ng bagong polisiya sa 5 taong validity ng rehistro na target ipatupad sa February 15. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nakinabangan libo-libong Kapampangan sa programang Benteng Bigas ng Pamahalaan. May tuturing rin daw na distribution hub ang Pampanga dahil sentro ito ng malaking inventaryo ng bigas. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na umabot na sa 2.6 million Filipinos ang nakinabang sa Benteng Bigas Meron o BBM na ng Administrasyong Marcos at kasalukuyan na itong umaabot sa 508 lugar sa buong bansa. Inihayag ito ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kasabay ng pangungunan niya sa pagpapalawak ng naturang programa sa Pampanga at sa inspeksyon ng isang makabagong post-harvest facility sa nasabing lalawigan. Ayon sa kalihim, mahigpit ang koordinasyon ng DA sa National Food Authority, Food Terminal Incorporated at mga local government units upang maisakatuparan ang mga layunin sa food security program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa Pampanga lamang, tinatayang 350,000 ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng BBM na ayon sa DA. Sinabi ni DA Assistant Secretary Genevieve Velicara Guevara na maaring ituring ang Pampanga bilang isang mahalagang distribution hub dahil umaabot sa 8,300 metriko tonelada ng bigas ang nakaimbak sa mga bodega ng NFA sa Central Luzon. Paraan din raw ito upang mapaluwag ang mga bodega ng NFA upang makapamili pa ng mas maraming palay, lalo na ngayong inaasahan ang masaganang ani. Sa ngayon, milyong-milyong Pilipino na umanong nakinabang sa mas murang bigas matapos ipatupad ng DA ang nationwide extension ng programa sa lahat ng 82 lalawigan sa bansa. Kabilang sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga senior citizen, persons with disabilities, solo parents, member ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, magsasaka, mangingisda, transport workers, minimum wage earners, mga guro at non-teaching personnel, gayon din ang mga middle at low-income households at iba pa. Tatagal ang programang BBM na hanggang June 30, 2028. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dumami ang mga dumarang pasahero sa Clark International Airport itong nakarang taon. Asahan pang madadagdagan pa ito sa paglipat ng ilang flights sa NAIA sa naturang paliparan. Sumirit ang bilang ng mga pasaherong dumaan sa Clark International Airport o CRK noong 2025. Sa datos ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation, naitala ang 2.75 million passengers, mas mataas ito ng 14% kumpara sa 2.4 million na passengers noong 2024. Bagamat hindi naabot ang target na 3 million passengers, sinabi ng Lipad na mas napalapit na ang Clark sa 2019 pre-pandemic level na umaabot noon sa halos 4 na milyong pasahero. Ayon kay Lipad President at CEO Noel Manangkil, malaking bahagi ng pagtaas ng passenger traffic ay nagmula sa paglipat ng ilang turboprop flights mula sa Ninoy Aquino International Airport patungo sa Clark.
Alinsunod dito sa direktiba ng NAIA slot regulator na ilipat ang turboprop operation sa secondary airports tulad ng Clark upang maibsan ang pagsisikip sa pangunahing paliparan ng bansa. Sinabi ni Manangkil na ang pagdami ng pasahero at paglakas ng load factor ay resulta rin ng mas matibay na ugnayan ng Clark sa mga airline, kasabay ng papel nito bilang trusted alternative gateway sa labas ng Metro Manila. Sa March 29, inaasahang tuluyan ng aalis ang lahat ng turboprop flights sa NAIA. Inanunsyo na rin ng low-cost carrier na Cebu Pacific ang paglipat ng kanilang turboprop operation sa Clark na magdadagdag pa ng mga biyahe at posibleng mas maraming pasahero sa paliparan. Sa tala ng lipad, tumaas ang 23% ang domestic passenger traffic ng Clark noong 2025 na umabot sa 1.04 million, habang lumago rin ng 10% ang international passenger movement sa 1.71 million. Sa kasalukuyan, may kapasidad ang CRK na mag-alok ng humigit kumulang 3.77 million seats kada taon na inaasahang tataas pa kapag tuluyan ng nailipat ang lahat ng turboprop flights mula NAIA. Gayunpaman, malayo pa rin umano ang Clark sa maximum capacity na 8 milyong pasahero kada taon. Kakailangan nito ang mas maayos na koneksyon, lalo na sa pamamagitan ng railway systems, upang ganap na maabot ang potensyal nito bilang pangunahing paliparan sa Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagsanib puwersa ang mga lokal na opisyal sa bansa upang maisakatuparan ng CAP Act ni Senator Bam Aquino na lulutas sa classroom shortage sa bansa. Higit sa 200 alkalde mula sa mga lungsod at munisipalidad sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nagtipon sa makabagong San Juan National Government Center noong Miyerkules upang ipahayag ang kanilang buong suporta sa Senate Bill No. 1482 o ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act ni Senator Bam Aquino. Ang pagtitipon ay naganap matapos pagtibayin ng Senado ang CAP Act sa ikatlo at huling pagbasa nito upang tugunan ang malalang krisis sa silid-aralan sa bansa. Sa pangunguna ni Senator Aquino, na siya ring chairperson ng Committee on Basic Education, naaprubahan ang CAP Act sa botong 22-0. Dahil sa sertipikasyon ng Pangulo, mapapabilis ang pagpasa nito at matitiyak ang 65 billion pesos na pondo para sa mga silid-aralan sa 2026 budget. Ang Mayor's Dialogue on Accelerating Classroom Building na ginanap sa San Juan ay nagsilbing isang bayanihan summit. Tinalakay sa dialogo ang roadmap para sa mga local government units o LGUs para sa pangangasiwa sa pagtatayo ng mga paaralan sa halip na sa dating pambansang ahensya lamang. Ang pagbuhos ng suporta sa CAP Act ay bunsod ng ulat na umabot na sa 166,000 ang kakulangan sa silid-aralan noong huling bahagi ng 2025 at inaasahang aabot sa 230,000 sa 2028 kung hindi matutugunan. Pero ngayong taon, pinibigyan ng kapangyarihan ng mga local executives na direktang magplano, magtayo at magbantay sa mga infrastruktura ng paaralan. Binigyang diin ni Senator Aquino na ang desentralisasyong ito ang tanging paraan upang matugunan ang classroom backlog sa bansa. I honestly think the only way we can fulfill 25,000 to 30,000 classrooms for this year is if all of us build at the same time. Kung sabay-sabay po tayong gagawa ng classroom, may chance po tayong mapunuan yung 25,000 to 30,000 classroom target. Kung isang ahensya lang ang gagawa po nito, tila imposible po yan na magawa. Binigyang diin naman ni San Juan Mayor at League of Cities of the Philippines President Francis Zamora na mas mabilis ang pagpapagawa kung ang higit 1,600 na munisipalidad at 149 na lungsod sa bansa ay sabay-sabay nakikilos. Sa pamamagitan ng LGU-led model, direktang ibababa ang pondo sa mga lokal na pamahalaan at maiiwasan na ang matagal na bidding sa iisang ahensya at mapapababa ang gasto sa bawat silid-aralan mula 3.5 million pesos tungo sa 1.5 million hanggang 1.8 million pesos na lamang. Masisiguro rin ang maayos na pagbabantay dahil mas kabisado ng mga mayor ang mga last mile na lugar na madalas makaligtaan ng national government. Ibinahagi rin ni Senator Aquino sa mga lokal na opisyal
na ang 2026 budget na pinakamalaki sa kasaysayan sa halagang 1.34 trillion pesos ang tutugon sa pagbabago sa sektor ng edukasyon. 66 billion pesos ang nakalaan para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Ang kailangan po nating reformahin pagdating sa edukasyon, we will not one term, whether 3 years or 6 years. It will take 2 to 3 terms, maybe 2 to 3 presidents. But we can start somewhere. So practically lahat ng nasa CAP bill, nasa 2026 GAA na po siya bilang mga special provision. So even right now, kahit hindi pa po pasado yung CAP bill, pwede na po ang mga LGUs na gumawa ng mga classroom na sabay-sabay. Ipinangako naman ng Department of Education na magbibigay ng technical guidance habang ang mga mayor naman ay nangakong uunahin ang pagbibigay ng lupa para sa mga annex schools. Layunin nito na ilapit ang mga eskwelahan at hindi na kailangang maglakad ng malayo ang mga estudyante para lang makarating sa paaralan. Ibig sabihin lang po niyan, alam ho natin kung gaano kaseryoso ang problemang ito at kung paano po tayo pwede magtulungan para mahanap yung solusyon dito. Muling ipinaalala ni Senator Aquino na ang CAP Act ay may dalawang layunin, bilang reforma sa edukasyon at bilang stimulus sa ekonomiya. Ang 66 billion pesos para sa pagpapatayo ng 25,000 na silid-aralan ay inaasahang lilikha ng higit 100,000 trabaho. Sa pagsasama ng infrastruktura at paglikha ng trabaho, naniniwala si Senator Aquino na matutugunan ang kakulangan sa paaralan habang binibigyan ng kabuhayan ang mga lokal na manggagawa. Angelica Cara, CLTV 36 News. Asahan raw ang unti-unting mamamahagi ng Department of Transportation sa mahigit 16,000 housing units para sa mga apektado ng North-South Commuter Railway projects ngayong taon. Ipinag-utos si Department of Transportation o DOTR Secretary Giovanni Lopez na madaliin ang konstruksyon ng mahigit 16,000 housing units na magsisilbing relokasyon ng mga pamilyang maapektuhan ng North-South Commuter Railway o NSCR System Construction. Pagtalima raw ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking magkakaroon ng maayos, ligtas at disenteng komunidad ang mga lilipat dahil sa proyekto. Ayon sa kalihim, hindi lang pabahay ang kanilang tinututukan, kundi pati ang kompensasyon at tulong pangkabuhayan. Sa isinagawang turnover ng housing units sa Laguna, sinabi ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas na inaasahang sunod-sunod na matatapos ang mga pabahay at komunidad sa iba't ibang relocation sites sa bansa. Nauna nang naipamahagi ang 170 housing units sa City of San Fernando, Pampanga bilang bahagi ng parehong programa. Sa North segment ng NSCR, katuwang ng kagawaran ng National Housing Authority o NHA para sa 3 relocation sites sa Pampanga. Target din umanong mailipat ang kabuang 4,515 informal settler families mula Angeles City, Kalumpit, Bulacan at City of San Fernando bago ang masusunod na yugto ng konstruksyon. Samantala kabilang naman sa mga kasalukuyang tinatapos ang 2,030 housing units sa 26 na gusali. Kasama rito ang The Meadows, ang Sining Residence 1 at 2 sa San Pedro, Laguna, Rizalville sa Calamba at Naik, Cavite. Ang relocation po ng North-South Commuter Railway ay tatapusin po ngayong taon na ito. 16,725 housing units. Ang may iwan lang po ay yung housing units namin sa aming lugar, sa Angeles City, na matatapos po ng Marso 2027. At hindi lang po yun. Asahan nyo po, sabi nga po, sa atas na rin po ng ating Pangulong Marcos, lahat po ng i-relocate natin ay hindi po pababayaan ng DOTR at ng ating city official at ating pong partner ang SAPC. Kami po ay magiging kaagapay nyo every step of the way. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo.
Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Hindi lamang lisensya ang kanyang naiuri, kundi karangalan para sa buong lalawigan. Isang Tarlakenyo ang nakapasok sa top 5 ng katatapos lamang na Architecture Licensure Examination. Matapos ilabas ang opisyal na resulta ng board exam kamakailan. Silipin natin ang kanyang kwento mula sa mga sakripisyo hanggang sa sandaling matupad ang isang pangarap. Parang isang panaginip na biglang nagkatotoo ang lahat ng minsang inisip lamang. Ganito inilarawan ni Rainiel Darren Domingo ang sandaling makita ang kanyang pangalan bilang rank 5 sa katatapos lamang na Architecture Licensure Examination. Tubong Kamiling Tarlac si Domingo at nagtapos sa Tarlac State University. To be honest, so parang I felt like at that moment, my whole life flashed before my eyes kasi dati in-imagine ko lang siyang nangyayari and then parang all of a sudden nandun na siya. So I made it. So parang nananaginip. Sa gitna ng selebrasyon kasama ang pamilya, tila bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng pinagdaanan. But I guess my biggest sacrifices po siguro is yung during the review. Kasi I decided to review away from my family kasi nag-review po ako sa Baguio kasi I felt like I needed I need to go somewhere na I can really focus. So it's hard to be away from them but luckily makaraos naman po. Sa kabila nito, sulit anya ang lahat nang makita ang resulta ng pagsusulit. Actually I'm fortunate that I get to share the moment with the people I love kasi nung naghihintay po nung lumabas po yung result is I'm with my family, so my parents, my brothers, and my girlfriend. So at that moment parang nandun lahat ng mga taong pinaka-close sa akin. Then after that, kanya-kanyang tawag po sila and tinawagan nila yung relatives ko like my grandparents. My titas who actually played a huge part in my journey, and then iba pang mga kamag-anak namin. So, tatatalon po sila sa tuwa. May reputasyon ng Arky bilang isa sa mga pinakamahirap na kurso sa kolehiyo. Gayunpaman, hindi raw sumagi sa isip ni Rainiel ang pagsuko. And parang, I never had the moment during my stretch na naisip na mag-give up. Kasi, maaga pa lang, sinabi ko na sa sarili ko na whatever happens, I'm gonna be an architect. And I'm glad na it turns out fine in the end. Ngayong isa na siyang ganap na lisensyadong arkitekto, malinaw kay Rainiel ang kanyang layunin. I want to become a competent and effective architect for a long time. So, and also the world is changing. So, the only way for you to move forward is to move forward too. So, maybe masters but the closest one to me is maybe sa landscape because I grew up na close to my titas which are huge fan of plants, mga plantita sila literally. Para sa mga kabataang nagsisimula pa lamang mangarap, malinaw ang mensahe ni Rainiel. Whatever they do or wherever they are, always do their best. Always give it their best. Because when dedication and hard work meets heart and passion, great things always comes after. Mula sa batang nangangarap hanggang sa pagiging ganap na arkitekto, ang kwento ni Rainiel Darren Domingo ay patunay na ang pangarap kapag sinabayan ng tiyaga at determinasyon ay magiging realidad. Rainiel Atugay, CLTV 36 News. Bumidang galing sa pagluluto ng mga Balakenyo sa Cook-Off Challenge na bahagi ng pagdiriwang sa kapistahan ng syudad. Ipinamalas ng mga Balakenyo ang kanilang angking galing sa pagluluto
sa isinagawang kauna-unahang Mabalacat MasterChef Cook-Off Competition sa Tabduan nitong linggo, February 1. 10 chef mula sa iba't ibang restaurant at kainan ang sumali sa patimpalak na bahagi ng inilatag na mga programa ng lokal na pamahalaan para sa pagdiriwang ng kapistahan ng syudad. Alam nyo, tayo po mga Pilipino, no, kultura na sa atin to, na tayo ay mahilig sa pagkain, lalo po tayo po mga Kapampangan. Sabi nga nila, kompleto ricados, masarap, masustansya, at pinagmamalaki natin ang lasang Kapampangan. So, ang piyesta ay kilala-kilala sa pagkain. Pag nakikipamiyesta ka, ang ibig sabihin nun, gusto mong makikain sa mga bahay-bahay. So, ito po ang simbolo ng ating syudad na ang kapiesta na isang pagkain rin. Pinapag-showcase natin ngayon ang kagalingan ng bawat Mabalaqueño sa kanilang talento sa pagluluto po. Gaya ng sikat na TV cooking contest, nagkaroon ng bunutan ng mga chef at cook sa sangkap na lulutuin tulad ng karneng baboy, manok at isda. Pinapili rin sila ng panrekado para sa potahen na kanilang lulutuin sa loob ng 1.5 oras. Matapos ang matikman ng mga hurado at mga opisyal ang mga inihandang pagkain, itinanghal na 3rd place si Mark Lawrence Pangilinan ng Side Griller Restaurant na tumanggap ng 10,000 pesos. Pumangalawa naman si Brian Mongkal ng Bako Bako Unlimited na may premyong 15,000 pesos. At kampiyon sa MasterChef Cook-Off Competition si Rex Salunga ng Choice Tambayan Grill House na nag-uwi ng 20,000 pesos. Nasungkit din ni Salunga ang Best in Plating na may premyong 5,000 pesos. Wala namang umuwing luhaan dahil binigyan din ng tig 5,000 pesos ang iba pang kalahok sa patimpalak. Umaasa ang bumuo ng okasyon na maging paraan nito upang mapanatili ang mayamang tradisyon sa pagluluto ng mga Kapampangan na ipinamana pa ng mga nakatatanda kung saan kilala ang lalawigan hindi lang sa bansa kundi pati na rin sa buong mundo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglatag ng mahalagang aktibidad ang lokal na pamahalaan ng Bacolor para sa paggunita ng ika-450 taong pagkakatatag ng bayan. Bilang bahagi ng paggunita sa 450th founding anniversary ng Villa de Bacolor, opisyal nang nagsimula ang week-long celebration ng bayan sa Municipal Hall ngayong Lunes, February 2. Dumalo sa opening program ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at iba pang panauhin. Tampok sa programa ang mga Reyna de Bacolor 2026 kung saan ipinakilala ang 20 kandidata mula sa iba't ibang barangay. Ayon kay Mayor Eduardo Di Mandatu, mahalaga ang pagdiriwang dahil minsan naging sentro ng Pampanga at dahil na rin sa mayaman at malalim na kultura ng bayan. Layunin din umano ng selebrasyon na ipaalala ang kasaysayan at pagkakakilanlan ng mga Bacoloreño. Kabilang sa mga isasagawang aktibidad ngayong taon ang Mass Civil Wedding, Cook-Off Challenge, Senior Citizen Singing Contest at Grand Coronation ng Reyna de Bacolor 2026. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Ngayong Love Month, hindi lang bulaklak at tsokolating uso, kundi ang paghahanap ng The One. Kaya handog ng CLTV 36 at RW95.1 FM ang isang matchmaking show para makahanap ng mga single na ready magkaroon ng plot twist this Valentine's Day. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni Danica Gino. Kasabay ng pagpasok ng Love Month ay ang paghahanap din ni Mr. Cupido ng mga single at ready to mingle ngayong Feb-ibig para sa bagong dating show ng RBC Media Group, ang Pana-Panahon. Hindi lang lakas ng loob ang susubukan sa matchmaking game na ito, kundi pati ang tibok ng puso ng ating heart seekers o ang mga naghahanap ng makakadate this V-Day. Kaya kung pagod ka nang maghintay ng organic encounter at handa nang sumugal sa love ngayong Valentine's, baka ikaw na ang perfect match for the heart seekers. Hosted by DJ Kian, also known as Mr. Cupido, bukas ang panonood ng Pana-Panahon para sa lahat. Kaya makisaya sa February 8 alas 6 ng gabi sa Lakeshore Philippines sa Mexico, Pampanga upang saksihan ang overload kilig
ng ating heart seekers. Take note, may chance pang manalo ang audience ng Valentine's Date for Two mula sa Lakeshore, Philippines. For more details, bisitahin lamang ang official social media pages ng CLTV36, RW 95.1 FM at ng Lakeshore, Philippines. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Gachino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.